Hello everyone, this is Kumari Official Vlog, and for today's video, I will show you my homemade spring rolls recipe. So ito po yung ingredients natin gagamitin. Meron tayong spring rolls wrapper, minced chicken, carrots, potato, onion, garlic, at gagamit tayo dito ng seasoning mix para panlasa, tsaka mantika at black pepper. So ayan, igigisa lang natin yung ating garlic. Ayan, igisa natin until golden brown. So yan, medyo brown na siya. Isunod natin yung ating onion. Ayan, medyo dami-damihan natin yung onion natin para masarap yung ating spring rolls. Chicken spring rolls. Simple lang ito yung ingredients ko na ginamit, guys. Yan lang. Pero if you want, gusto nyo mag-add kayo ng more vegetables as you like. So yan, we will fry the onion until golden brown also. Mekos-mekos lang. Yan, i-mix lang natin or ipa-fry lang natin hanggang mag-brown yung ating onion. Yung kawali ko nag-ano. Gumigewang-gewang yung kawali. Ayusin natin. Isunod ko na yung ating potato. Yun, same process lang, guys. Igigisa lang din siya. Huwag masyadong anuhin natin. Huwag natin masyadong half cook lang natin yung ating mga vegetables. Huwag masyadong malambot. Yan, half cook lang siya dapat. Isusunod ko na yung aking carrots. Fry lang din natin or gigisa lang din natin siyang mabuti. Then, isusunod na natin yung ating minced chicken. Ayan. Ito lang yung ingredients ko, guys. Nilagyan natin ng seasoning mix. Ang palasa. Isa lang natin siya. Hinaan ko na yung apoy kasi medyo luto na yung gulay at saka yung chicken. Malapit na maluto. Then black pepper, saka salt, oyster sauce, yun na siya, guys. Ayan, babalutin na natin. Ayan, medyo hindi ako expert sa pagbabalot, guys. Kaya matatagalan tayo sa pagbabalot nito. Ayan, ganyan lang magbalot, guys. Ayan, continue lang natin hanggang maubos natin yung ating ginisang chicken. And gumamit ko dyan sa pangsil sa dulo. Ang ginamit ko ay egg white. And same process lang, guys, hanggang matapos yan, hanggang sa dulo. Ganun lang siya. Balutin natin siya hanggang maubos yung ating ginawang chicken.
guys, matapos na tayong magbalot. Ayan, so may natira pa akong spring rolls wrapper. I-wrap natin yung mga maninipis na nabalot ko. Kasi sayang ito. So ayan, pwede mo siyang idubli doon sa mga maninipis na binalot ko una. So and this is it. Ito lahat yung aking nagawa. Ayan siya guys. So magpainit na tayo ng mantika at ipa-fry na natin ito. So ayan, ipa-fry na natin guys ang ating chicken spring rolls. Ayan. So balik na rin natin. So ayan, medyo luto na siya guys. So hanguin natin at patuluin natin ang mantika. And here we go. This is my chicken spring rolls recipe. This is my own version guys. So let's try. Wow, it's so crunchy. So yummy guys. And that's all for today's vlog. And salamat sa panonood. See you in my next video. Bye!